Doon, makakuha mo sa ano. Nakayari tayo mga Joy! Nakayari tayo! Oh. Good morning mga kachoy! Magkano tayo mga kachoy? Mag-lure casting tayo. You know? Artificial na frog. Tapos ano? Yung pang saltwater mga kachoy, tatry rin na natin dyan. Kasi yung mga nakaraan mga kachoy, grabing strike ko. Sus! Yung iba, hindi ko nakuha mga kachoy. Naputol lang yung isang lure ko na special, yung bering piting. So wala yung mga pamangkin ko mga kachoy, ako lang mag-isa dito. Tara mga kachoy, tara! Medyo masukal nga lang yung lugar. Iba tong dinaanan natin mga kachoy kasi ano to, parang medyo shortcut kaysa yung doon sa kabila. Yan, ingat lang tayo ito kasi baka mayas. San Benito, hilayin nyo po ako sa kapamakan ng mga alaga nyo. Yan mga kachoy, malapit na tayo sa spot mga kachoy. Ang daming ibon, no? Daming tikling dito mga kachoy. Tabi-tabi po, makiraan po. Dito ko in-strike nung nakarang araw mga kachoy. Hindi ko na lang na-upload kasi hindi ko naman nakuha kasi. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Dito banda ito mga kachoy. Tapos doon nakaraan na yung mga kachoy, doon ako pinutol. Ay, ang laki ng dalag na yun mga kachoy. Ay, Diyos ko. Mga kachoy, Diyos Maria Josep. Oh, dalawang ang laki. Mga kachoy, sana makita nyo sa video. Yung mga kachoy, yung kulay itim na yun. Ay, sana doon tayo dumaan, tas dandanan tayo. Mga kachoy, kita nyo ba yun? Yun ang kulay itim. Sus, nanginginig na pati yung pan ako. Yun oh, dalawa ang laki oh. Allah. Lipis pan to mga kachoy, ilog to. Yun oh, ilog na malaki. Pero banda kasi ito mga kachoy, mga ano to, medyo mababaw to. Ay sus, babalik-balikan ko talaga rito mga kachoy. Bahala ka sa buhay mo. Tara, bira tayo mga kachoy. Huwag tamang-tama lang talaga, ako lang mag-isa para walang ingay. Kaso lalakad tayo dyan mga kachoy. Baka mabulabog na naman. Sige, sit up tayo mga kachoy. Dito mo tayo mga kachoy. Pang dessert natin doon banda ron. Wala, dito mami, dyan tayo, lipat tayo. Lipat tayo mami. Tara mga kachoy, doon tayo sa kabila mga kachoy. Dandan lang tayo mga kachoy kasi marami doon sa kabila. Yung mga kachoy, dandan lang tayo mga kachoy. Doon kasi magandang spot doon mga kachoy sa kabila. Doon pinutol yung lure ko. Doon sa kabila mga kachoy. Yung malapit tayo sa spot mga kachoy. Nakantsawan yung lure natin mga kachoy. Di raw kakagating dito, sabi ng matanda doon. Di pa kasi nila mga kachoy nakakita yung naglulor dito. Wala pa sila nakita ng ganito. Ano mga kachoy, banda ron. Nagkamali tayo ng daan. Dapat pala doon tayo sa kabila na yung mga kachoy. Para wala talaga silang alam na ano, may papuntang kalaban. Shoutout nga pala sa mga sulit kachoy mga kachoy. Matinding labanan dito mga kachoy sa Bicol. Kailangan may pagka-scout ranger ka dito. Di tumutunog yung paa mo sa tubig. Huwag tayo may mga kachoy. Diyan tayo mga kachoy. Yan. Yuko lang tayo mga kachoy para pagtapo natin ng lure. Kala nila pagkain talaga. Wow naman. Wow. Wow.
Dandanan tayo. Hindi ako nakayari sa kabila mga katoy. Mukhang nadala yung mga ibang nakawala. Ganda kasi dito mga katoy. Yan, sit up tayo. Mga katoy, try natin pang salt water mga katoy. Mga katoy, ayaw kagatin mga katoy itong fragman natin. Saka itong pang salt water. Nabulabog ata ng paglakad natin doon. Nadala alas kasi mga katoy yan. Kasi nung nakaraan kasi ilang istray ako dyan. Hindi ko nga lang nakukuha. Lipat tayo dun mga katoy sa may banda rin. Tara mga katoy. Dito tayo mga katoy. Nabulabog ata mga katoy. Nakita ko rito mga katoy mahabang maitim. Wala nang iba yun. Hindi naman nakas yun kasi ano lang halos mga 2 dangkal, 3 dangkal ata na yun. Maitim. Diyan ko nakita kanina mga katoy. Doon ako kanina Dato pala dito na ako dumaan sa kabilang ano na to. Dito sa bahay banda rito mga katoy. Doon tayo mga katoy, banda ron. Doon sa may dulo na yung mga katoy. Ganda ng spot mga pagluluran Hindi pwedeng mag beat in weight dito mga katoy. Kasi hanggang ano lang to hanggang pusod lang. Yun Dito ko nakita mga katoy 2 maitim na magkasunod. Tapos doon, meron din doon kayo na maitim Yung dito talaga mga katoy, ano talaga yun? Alam ko talaga, dalag yun Yung banda dyan, hindi ko sigurado kung dalag. Pero mga maitim siya ngayon, wala na maitim na ngayon. Ibig sabihin, umalis na. Doon tayo mga katoy. Pasensya na kayo mga katoy, hindi natin nayari sa unang spot. Dito tayo mga katoy. Medyo okay ito mga katoy dito. Medyo mahirap lang na spot kasi nakaano sa lubog sa tubig. Nakakatakot nga naman yung dami raw ahas dito Pero yung ahas mga katoy, di naman yan magagat kung hindi mo nasasaktan. Ayan kawayanan yan mga katoy. Masukal to. Ganda nito mga katoy. Tingnan mo mga katoy Yun Diyan tayo tumira mga katoy nung nakaraan. Nakadali tayo. Hirap nga lang dito mga katoy ito matinding fishing adventures mga katoy. Agay Ginagawa mo. Diyos ko Lord. Susuot ka talaga sana Lord. Makakuha naman sana ako Lord guys. Isa lang Lord. Para naman yung pagpagod ko. Hindi ko na sinama yung mga pamangkin ko mga kasi pagod na rin sa kasama sa akin. Isama pa ng panahon kanina. Maganda tong natin. Itong pang salt water na artificial na isda. Ito mga katoy Ganda ng langoy. Kaso baka sumabit, sayang lang. Dito tayo testing natin dito. Ayun dito. Makakuha mo sa nakayari tayo mga katoy. Nakayari tayo. Salamat Lord. Salamat Lord. Uy. Yari mga katoy. Nakayari tayo. Diyos ko Lord. Thank you Lord. Nakayari mga katoy. Yun
Ano? Tadat, tadat. Lucky mga katoy. A few inches later. Try naman natin ito mga katoy. Fragman. Ganda kayo mga katoy. Ganda pala nga. Pag biglang umihintaw pala matuloy nila na. Wala mga katoy. Di mo bro. Lipat tayo mga katoy. Lipat. Mga katoy. Lumala. Lalim na kayo ito. Gawa tayo ng hula. Tulay. Sugod. Salim na. Ginagawa mo. Mahirap ispa. Ubus yung ano, in-layer mga katoy. Sobrang lalim. Wala mga katoy. Okay. Ginagawa mo. Dito tayo mga katoy sa kabila. Last na spot. Ay! Mahirap nga lang tong spot mga katoy. Yan, dito tayo. Mahirap konti pero laban lang. Tama katoy. Tira tayo dito. Uli! Ay sus! Sumabit lang pala mga katoy. Akala ko yun na. Yari. Hindi na wala. Yay, putol yan. Sayang yung isda ko. Lang, putol natin. Sayang yung isda ko. A few moments later. Wala, mga katoy, dito. Tara na mga katoy. Uwi na ako mga katoy. At least, nakaisa tayo. Hindi ko mabrato mga katoy dito. Sayang isang lure natin. Yun ang rumatsada. Dalawang kagat dun mga katoy, hindi natin nakuha. Sinabit lang. Nawala na. Uy, nakaisa tayo. Laki. Yes. Laki mga katoy. Ganda talaga mga katoy, walang kasama. Hindi. Bundok nga lang kasi ito mga katoy. Yan mga katoy. Salamat sa inyo mga katoy. Ang mahal nitong kabayaran nitong isang dalag mga katoy. Isang lure din. Ay, salamat. Nalagasan din tayo ng isang lure. Hindi mo bro tong ibang mga lure ko mga katoy. Tinisting kayo mga katoy lahat Yung isa lang talaga malakas. Yung pang salt water. Yan mga katoy
Narakuha mo? Tayo isa. Oo. Oh. Narakuha mo pati. Ang laki.